No, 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 no. Mo ni guys, oh. Suka, Wow. buwan, Wow. utan. Kamu kinamot gud kay lami. Ano ba? Utan. Buwad dayon. Suka na ko dahil seryo. Katangin nyo sunod video na po guys ha. Katangin nyo. Sakit ang yung tiyan. Shout out dahil sa ako mga followers da. Sa akong mga supporter. Shout out dahil ninyo. Salamat. Daghang salamat. Sabi na sa akong mga subscribe sa akong YouTube. Salamat kayo ha. Daghang salamat ninyo. Ginuuray na baon nyo. Shout out dahil sa mga taga Dita. Mga amigo na ko sa Dita. Shout out ninyo. O shout out dahil sa mga taga kuan ng mga basta ang naas gawas. OFW, shout out ninyo mga OFW, mabuhay kayo. Wow. Saludo ko ninyo mga frontliners. Shout out ninyo. Mabuhay kayo sir. God bless you mga frontliners. God bless you, God bless you. Wow. Ampo lang dami nyo nga. Huwag pang ng COVID doon eh. Taghanag na kuhan ng COVID. Dahil na mo. Duh. Ang presidente, gibumbuhan pag mayos. Oh, come on. Kubang tao. Nga ba manalabot ang COVID na itong presidente. Nagtuog maabot ng kuhan na. Ano yung kuhan na? Luon sa taon na. Nagkaako presidente. Mangyayagit kuhan. Hindi man siya nagbuhat ng sakita. Di ka itong basol ng presidente. Ang tao mag-utan siya, simag. Kung pa mag-utan, hindi mo masagkaka mo. Labi na mga nagkamadok ng mga tismusa diha. O mga tismusa ay nasa tamo si reklamo tanay. Hindi ka piyo ng mga simod ninyo na may kaisilihan. No, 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 no. Ay pag-iandag mga tismusa. Kani mo angay mga tismusa. Sili. Ha? Ya, ya. Ano si tismusa diha? Ano na magsili ron? Tismusa kayo mo. Tikyo pangag na. Shout out sa mga taga-Dita. Bangin niyo akong next video ha. Sa kabagtaning COVID kita mo, video na ko one time. Next video. Abangin niyo ha. Duh. Utay sa taong ko niyo ay mga silingan ko. Oh, come on. Subscribe sa mo. Dili on, subscribe. Ang kaanggan mo, para di yun ka, kanon yung paapil ng lamas, utan sa utan, oh. Wow. Sa
Tama na, luya. Luya. Para, kuan ba? Tipid-tipid ba? Yun na ako na. No, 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 no. Pa, likat ba? Gipalit ko ni Apil, kanon Apil. No, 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 no.